Alam nyo guys, so feeling ko nag-start yung downfall ng play to earn dun sa Oracle eh. So napansin nila na yung Oracle is okay daw, then may naka-debug, no? Kaya lahat ng Oracles moving forward noon, bumagsak, hindi na nag-recover. At ngayon, yung buong play to earn concept mukhang mamamatay na. Pero mapapalitan siya ng play and earn concept. Yung tipong kikita ka lang sa larong nag-e-enjoy ka. Pero one thing na sure ako, click to earn will be dead. Yung mga kasagsagan ng bull market ng NFT, ang daming click to earn talaga, no? Click ka lang, kumikita ka na. Pero ngayon, halos wala na. Even yung mga na-cover natin dati, even mga nagkaroon tayo ng mga private sale, no? Pumasok tayo sa Metaplane, namatay na. Tapos si Ancestry Legion, naubos yung liquidity. Ngayon naman si Elep, mukhang medyo nagde-delicates from the making of this video. So what makes click to earn dead? Pero bago ko sagutin yan, hi guys, I'm John A.K. Sora. Kung gusto nyo ma-achieve ang freedom of time money while doing the things you love, katulad natin, gaming, NFT reviewing, at kung ano-ano mang grind natin sa buhay, huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell kasi marami pa akong tips pa sa inyo. Kaya, let's go! Isa sa mga downfall talaga ng click to earn is yung promises ng rewards. Yun lang naman yung utility, diba, ng click to earn. Click ka, bibigyan ka ng reward. It is not enjoyable. So, yung nag-enjoy sa'yo sa click to earn. Diba? Pero, naniwala ako dito kasi dati, way back 2010 yata or 2012, naglalaro ng mga browser game. Doon, hinango yung click to earn concept na yon sa mga browser game. Pero, aminin man natin sa hindi, marami pumasok ngayon sa click to earn game para sa kitaan at hindi para mag-enjoy. That is the downfall of the click to earn. Kaya natatawag to na Ponzi. Kailangan kasi may pumasok dun sa game para umikot yung pera. Kasi anong nangyayari, dahil kitaan lang ang nasa isip sa click to earn, kubra lang tayo ng kubra, walang pumapasok. So law of supply and demand, the more the supply, the less the demand, yung price ng token bumabagsak. Kaya masasabi ko, yung whole concept ng click to earn right now is dead. Maliban na lang kung mag-i-innovate siya. For example, click to earn ngayon, then mag-i-innovate siya to an enjoyable game. Pero dapat bilisan nila, no? Hindi dapat na next year pa or next 2 years pa kasi mahirapan mag-recover. Hindi lang yung token, pati yung community dun sa game na yon. At isa pang dahilan, walang utility talaga eh. The only utility is the enjoyment of the game eh. Walang real world utility. Hindi mo papapalit sa bigas, sa oil. Lalo ngayon na may war, inflation tumataas. Ano ba uunahin mo? Mag-click-click ka dyan sa isang asset na bumabagsak or ika-cash out mo na lang para pambili mo ng pagkain or pandagdag sa gas or even ilagay mo lang sa bangko and wait all of this to be okay, diba? Kaya yun, lahat damay talaga and walang utility. So, anong aasahan mo sa click to earn? Because, sa totoo lang, katulad ako, naglaro ako ng traditional game kahit di ako kumikita because nag-e-enjoy ako. At lalo na, yung mga nilalaro ko ngayon, kaya papunta tayo sa play and earn concept, nag-e-enjoy na ako, kumikita ako based on my skills at based on my enjoyment. Kung ikaw ay maglalaro na lang just to earn or just to click and earn, sorry to say, pero madi-disappoint ka lang kasi mukhang hindi na siya pang mid to long term, baka hindi pa nga pang short term, baka mabilisan lang, babagsak na rin yung value, hindi lang ng token, pati ng game itself. Bullish pa rin ako sa NFT game, pero feeling ko talaga play and earn concept na moving forward. Kaya kayo, kung mayroon kayong mga nagustuhan na NFT dyan, or mga play and earn concept, just risk ka naman that you can afford to lose lang. At make sure talaga na na-enjoy nyo. Once again, I'm John A.K. Sora. Kung nagustuhan mo tong episode to, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pati i-hit na rin ang notification bell. Gusto ko rin marinig ang tinig mo sa comment section below. Hanggang sa muli guys! Babu!